Nagsimula ang kwento noong taong 607 AD si Emperor Yang ng Sui Dynasty ay napakalupit at mapang-api, at maraming tao ang nagdurusa. May isang lugar na tinatawag na Human Pass at ang desyerto sa labas nito ay puno ng mga refugee at talamak na bandido. Ang propesyon ng escort upang protektahan ang mga target at mga bounty ay umuunlad. Dito, makikilala natin si Dao, na nagpakilala sa isang lalaking may bounty sa kanyang ulo. Nagtaka ang lalaki nang sabihin ni Dao na nandun siya para tulungan siya, at ipinaliwanag ni Dao na kung bibigyan niya siya ng triple ng halaga ng kanyang bounty, magkukunwari siyang hindi niya nakita ito. Isang batang lalaki na nagngangalang Chao Chi ang nagpakilala din. Ang lalaki ay hindi interesado sa alok. Sinabi pang hindi expert si Dao bilang bounty hunter at walang sumusuporta sa kanya. Armado lang siya ng papel at may kasamang bata. Hindi makapaniwala ang lalaki na pinagbabantaan siya ni Dao dahil lahat sila doon ay bihasang manlalaban, at ang tanging kasama ni Dao ay isang bata. Ipinaliwanag ni Dao na kahit na hindi sila magkaibigan ay maaari pa rin silang kumita ng pera ng magkasama, ngunit ang lalaki ay tumanggi na makinig sa mga paliwanag ni Dao, sumabat si Chao Chi na ang mga expert ay magaling sa negosasyon. Hindi siya sineryoso ng gang, kaya sinabi ni Dao kay Chao Chi na takpan ang kanyang mga mata at magbilang gaya ng dati. Sinabi niya na magbilang hanggang siyam para patumbahin ang lahat ng masasamang tao doon, at nagulat si Chao Chi nang marinig na masama sila. Tumawa si Dao at sinabing ang mga lalaking kasing pangit nila ay laging masama. Ang lalaki ay nagalit, pero bago pa man siya makapagsalita ay nataraka na agad ng kutsilyo ang kanyang kamay. Dinasarmahan ang mga lalaki habang si Chao Chi ay nagbibilang pa rin hanggang siyam. Mabilis na tinalo ni Dao ang buong gang bago pa man matapos sa pagbibilang si Chao Chi, pero sinabi niya na lumaktaw siya ng dalawang numero. Tinapos ni Dao ang grupo at ang leader ay nagsimulang magmakaawa para sa kanyang buhay. Pumayag na siya sa dating alok ni Dao at binigyan pa siya ng higit sa triple ng bounty. Natutuwang tinanggap ito ni Dao at sinabing nagkakapera siya habang nilulutas ang problema ng iba. Ang tanong lang ng lalaki ay kung paano niya nahanap ang mga ito ng ganoon kadali, at nabigla siya nang sabihin ni Dao na napadaan lang sila sa lugar. Habang naglalakbay sila, sinabi ni Dao sa bata na tiisin ang panahon at ipaliwanag na hindi na ganoon ang sitwasyon kapag nakarating na sila sa Chang, dahil doon ang kanilang hometown. Kaya tinanong ng bata kung sa Chang na ba sila didiretso, pero sinabi ni Dao na dapat muna nilang bayaran ang kanilang utang kay Mo. Sinabi ni Chao Chi na mayaman na si Mo kaya hindi na niya kailangan ng pera, ngunit ipinaliwanag ni Dao na dapat bayaran ang utang para di magkaroon ng utang na loob. Hindi ito maintindihan ng bata at gusto niyang malaman kung paano nagkautang si Dao kay Mo. Ipinaliwanag ni Dao na si Chao Chi ay wala pang isang taong gulang nang simulan nila ang kanilang paglalakbay at nakilala niya si Mo na gumastos ng malaki para tulungan lamang sila. Nainis si Chao Chi sa mga insekto at hiniling na patayin ang apoy, ngunit sinabi ni Dao na hindi pwede dahil sa mga cannibal doon. Pinaalalahanan niya ang bata na ang mga cannibal, na kilala rin bilang raksasa, ay masama at malupit, dahil hindi lamang sila pumapatay ng tao, ngunit kinakain din nila ito. Nangako si Dao na anuman ang panganib, poprotektahan niya si Chao Chi kahit kapalit ng kanyang buhay, ngunit nang lumingon si Dao, tulog na pala ang bata. Kinabukasan, nagpatuloy ang kanilang paglalakbay habang si Chao Chi ay namanghanang makita ang mga malalaking ibon na tila sumusugod. Itinuro ni Dao na ang mga bangkay na nakapaligid sa kanila ay gawa ng raksasa. Nakita nila ang isang tao ngunit hindi siya tumugon sa kanila. Ito ay dahil patay na siya at sinabi ni Dao kung gaano siya kitiga sa pagkamatay na nakatayo. Ang bata ay namangha sa lalaki dahil lumaban siya ng matagal sa maraming halimaw ng mag-isa. Umalis sila dahil maaaring mapanganib pa rin ang lugar, ngunit nais ng bata na maghanap ng mga mahahalagang bagay. Umalis pa rin sila at sinabi ni Dao na masama ang pagkuha ng mga bagay mula sa mga patay. Narating nila ang dulo ng battlefield at napaisip si Dao kung gaano kabangis ang labanan at napatunayan niyang walang awa ang mga raksasa. Si Chao Chi ay nanalangin para sa proteksyon habang ininspeksyon ni Dao ang isang napaka-prestihiyosong espada. Malinaw na pag-aari ito ng isang tao na may mataas na katungkulan at inisip na baka ito ay sa babaeng napatay. Kinuha niya ito ngunit syempre mabilis siyang sinuway ni Chao Chi dahil may kinuha siya sa patay. Ipinaliwanag ni Dao na hiniram lang niya ito. At kung hindi niya hihiramin yun, baka ito ay kunin ng mga magnanakaw at ibenta sa mas mura kaysa sa halaga nito. Ipinagpatuloy nila ang kanilang paglalakbay upang hanapin si Mo, ngunit napansin ni Chao Chi na may taong naglalakad. Dumiretso lang si Dao habang humihingi ng tulong ang matanda sa kanila at tuluyang tumigil si Dao. Ipinaliwanag ng lalaki na sila ay bahagi ng isang convoy na inatake ng raksasa. Malubhang nasugatan ang batang dala niya at kailangang dalhin sa doktor dahil hindi na siya magtatagal. Walang awa si Dao na hinga ng lalaki ng di bababa sa 300 coins. Ipinaliwanag ng lalaki na wala silang pera at ipinakita sa kanya ang natira nilang gamit. Sinabi ni Dao na ayaw niya ang mga kagamitan nila, ngunit nakiusap ang lalaki na huwag silang iwanan at ipinaliwanag na siya ay isang matandang veterano mula sa Wuyi Escort Agency. Nangako siya na kung dadalhin siya ni Dao sa pinakamalapit na palengke, gagantimpalaan siya.
Nag-isip si Dao pero mas naging interesado siya sa wanted notice na kanyang nakita. Ipinaliwanag ng lalaki na ito ay pag-aari ng batang lalaki. Naintriga si Dao nang malaman na ang bounty ay nagkakahalaga ng 6,000 coins at kinuha niya ito para sa kanyang sarili. Sa palengke, isang babae ang siniyasat ni Mo at binigyan niya ito ng grado na 4. Inutusan ni Mo ang kanyang mga tauhan na ilagay ang kanyang selyo sa kanya dahil magbabayad siya ng 2 ginto para sa kanya. Galit na galit ang tindero habang itinuturo niya kung gaano ito kaganda at sinabing siya ay nagkakahalaga ng hindi bababa sa 50 ginto. Galit na galit ang anak ni Mo na si Ayuya nang makitang may kumikwestiyon sa desisyon ng ama niya. Alam ni Mo na ang batang babae ay dapat na nagkakahalaga ng higit pa, ngunit sa kasamaang palad ay napinsala siya ng tindero. Ang kanyang selyo ay inilagay sa kanya at itinuro ni Mo kung paanong hindi nasaktan ang babae. Malinaw na ito ay dahil sa labis na pagdodroga, at dahil dito hindi siya makakakuha ng magandang presyo. Ipinaliwanag ni Mo na dati ay iginagalang ng ama ng tindero ang industriya, at ang kanyang mga aksyon ay nagdudulot ng kahihiyan sa kanyang ama. Sinubukan niyang salakayin si Mo, ngunit pinigilan siya ni Ayuya. Gusto ni Mo na huminahon ang kanyang anak, ngunit hindi niya ito pinapansin at kailangan pang pigilan ni Dao. Biniro ni Dao si Mo dahil hindi niya makontrol ang kanyang anak na babae at ang dalawa ay nagkamustahan. Sumulpot si Chow Ki at nagpakilala at napansin ni Mo na may dalawa pa silang kasama. Sinuri ni Mo ang bata na masama ang lagay at ipinaliwanag na ang Rock Sasha, ay kadalasang nagtatago sa dilim, ay lalabas kada 3 taon. Ngunit ngayong taon sila ay lumabas ng mas maaga kaysa karaniwan. Nag-alala ang lalaki sa ginawa ni Mo, ngunit tiniyak sa kanya ni Dao na iniligtas ni Mo ang kanyang buhay. Si Mo ay isa sa mga nangungunang doktor sa buong kanlurang rehiyon, at ang mga bulate na ginamit niya ay nag-aalis ng mga lason sa mga sugat. Ang buhay ng bata ay maliligtas sa loob ng 2 araw, at dumating si Ayuya at sinabing siya na ang mag-aalaga sa sugatang lalaki. Sinabi ni Mo na gusto lang niyang tulungan ang kanyang dating kaibigan. Sinabi ni Ayuya na matagal nang di nagpakita si Dao sa kanila ay nagsama pa siya ng 2 estranghero. Ipinaliwanag niya na nagdala lamang siya ng problema para sa kanyang ama, ngunit ipinahayag ni Dao na nagdala din siya ng negosyo, at gin gaya siya ni Chow Chi. Ipinaliwanag ng matanda na ang wanted notice lang ang dahilan kung bakit andan ang sugatang lalaki, at kung hindi dahil doon, hindi siya maghahirap ng husto. Ipinahayag pa niya na ang wanted ay ang lalaking pumatay sa ama ng bata. Kinuha niya ang wanted notice mula sa gobyerno para personal na makaganti ang bata. Nakakalungkot na hindi na makakaganti ang bata pero ang inaalala lang ni Dao ay ang bounty. Sinabi ni Dao na kapag dinala niya ang ulo ng wanted sa pinuno ng agency ay kukunin niya ang 6,000 coins on the spot. Sumang-ayon naman ang matanda, ngunit ipinahayag niya na ang wanted ay matagal nang nakalayo. Mahigit 8 taon na siyang hindi nakikita, ngunit ipinaliwanag ni Ayuya na mahahanap ng kanyang ama ang sinuman sa mundo. Pagkalipas ng ilang araw, sinabi ni Mo na ang lalaking tinatawag na Two-Headed Snake ay kilala sa pagiging master ng dual-wielding blades. Kilala siya sa pagiging walang awa, gagawin niya ang lahat para sa pera. 8 taon na ang nakakalipas, nagkaroon ng kaso ng pagpatay na kinasasangkutan ng isang mataas na opisyal, at ang pag-anti ay kailangang magtago at baguhin ang kanyang pagkakakilanlan. Bagamat nagbago ang kanyang hitsura, nananatili pa rin ang isang napakakatangi-tanging figure 8 na pattern ng ahas sa kanyang baywang. Ang impormante ni Mo ay nakita kamakailan ang tato na iyon sa isang lugar. Gustong malaman ni Dao kung nasaan iyon, ngunit sinabihan siya ni Mo na magdahan-dahan dahil may gusto siyang sabihin sa kanya. Sinabi ni Mo na ito ay napakadelikadong lugar, at natatakot siyang hindi na makabalik si Dao. Sinabi ni Dao na kailangan niya yon para mabayaran niya ang utang kay Mo, ngunit ipinaliwanag ni Mo na sila ay magkaibigan at walang ganoong bagay bilang utang sa pagitan ng mga kaibigan. Ipinaalala ni Dao na ayaw niyang magkaroon ng utang na loob sa sinuman at napagtanto ni Mo na nakapagdesisyon na siya. Ibinigay ni Mo ang direksyon patungo sa nayon ng Chisha. Ito ay lugar kung saan maraming hot spring at dating magulong lugar na puno ng magkakaibang tao. Ibang-iba na ang sitwasyon ngayon matapos magpadala ang korte ng isang opisyal doon na nagngangalang Chang. Napakatigas ng lalaking ito at walang nangangahas na manggulo doon ngayon. Hindi matutuwa si Chang kung pupunta si Dao doon at aarestuhin ang isang tao, ngunit dumating si Dao na determinadong makuha ang kanyang bounty. Salamat sa panunood ng Part 1, ito ay ongoing na anime kaya isang linggo pa bago lumabas ang susunod na episode. Please subscribe para sa marami pang anime recap.